buyat na ramili ko. Uh-oh. Uh-oh. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandiyan na si Bakat Andres. Abay ako ka. Nagtaksan. Sakitin. Okay, tumanggaw. Nakita ng piso ni sayang. Ha? Piso. Piso. Ang tapay na. Oh! Patay na pila. Oh! Sayang ako. Dos. Nagkakorta pa. Kakorta ka siya mo. Guys, tuloy ako. Patatipan. Sapal ng pistong. Sulit na natin eh. Isa bang siya kati atat na atat ng masitig tapos at agreklamo ka. Ako nagtagsin ko natin na eh. Bagi mo siya. Basta na. Biskatan na. Uh-oh. Damang buyat na ramili ko. Uh-oh. Chris, nagbayag mo atang. Tataypay. Chris, nasilpon mo. Da, payak. Ibigyo ta. Sigurado ka? Uy. Huwag ka sabang mati na po pabasulan. Siya bala. Mati na po ko sa. Mati Huwag ka sabang. Pabulon. Bigta sa to. Pwede na maloko-lokon to atan. Sabang mga mati na iram naman na kalukwan. Uy. Pagdasa mo ipo sa ata. Tabiyogong ka. Ngayon galak na. Isa ba mo din ang pagpapasulang to ya? Why? Payagan. Naging na sa tao eh. Why? Narag. Uh-oh.
Andres. Nagsardang may. Memory pool ato yun Moripol nga. Memory pool. Ako yung pulpul ka nga talaga. Mori na eh. Basta, ulit tayo. Memory pool. Moripol. Oh, Iso. patakam. Moripol. Isa pa na to yun. Mupul. Ikaw ito nga ka. Uy, nagsipa to. Hindi ka matanagan. Send ko to kanyam. Ay, sige. Isa ko pagpapasulan to ya. Sikat kinarami tata. Siya bala. Tawa na. Nagrabi ka na kalukwanan. Katawa ka pa. Hindi mo pa ito. Trace. Simundo ko niya kataaw. Tama din na malukulong ko na lumakaw. Kisa pa magtunda ka man. Why? Di ba rin may pakita kanya ng lukulukon nak. Andres. Nagtangahan ako. Tatitapin to. Sige pa. Paspasaw. Paspasoy. Hello. Paano? Grace, sapul tayo sa banapis daw. Matik to. Pangangat talaga. Uy, Grace, so kumuta. Tagpin sa hapon to ito. Isa ba natin ang Grace? Ni, parang nagjayaw. Ang mano mo itong dinakpin nila yung nawais. Talaga mo. Alam ka rin tayo. Bahala ka pinakali ko. Manda ka ba ak? Di na malukon. Tabang labang ko kanya mo. Uh-oh. Talaga mo. Ito, dito malukulong at baka natin. Ayo. Pas mo lang. Siguro kung ito naman yung nagpalitada to, hindi naman lang kinaskasan meeting. Ay, apo, mga patang magayam. Ay! Nagtanganak niya. Sabahan na. Hindi lang namin dinalusanin. Nagpalitada lahat. Uy!